Ayun guys, good morning. Versys kasi ang height niya talaga is matangkad talaga siya. So umorder ako ng lowering kit para medyo bumaba siya sa ano, tsaka sumakto sa height ko na 5'5". So ito yung papalitan natin. Ito. So yan. So na ba? So ito. Ito yung dalawa na to. So ito. Dalawa na to. So yan yung So yan. Ito. So yan yung papalitan natin. Babaklasin natin yung mga tornilyo niya. So 3 lang po yung tornilyo niyan. Then subukan natin siyang palitan ng dito lang sa atin. So yun, para mag-swak dun sa height ko. So wala pa naman akong ina-upgrade dito sa Versys natin, no? So yung first concern ko lang is yung height niya. Tangkad talaga siya. So ito nagpalit na ako nito. Top box bracket. So nabili ko ito sa SEC Motor Supply. So mura lang to. So dito wala. Ito pa lang pinalitan ko. So dito wala pa. Stock, wala pa tayong pinapalitan. So ngayon ang gusto kong palitan is itong ano niya, bracket niya dito. Ito, lowering kit. So palitan natin yung lowering kit para mag-swak sa height. So yun lang, mamaya update ko kayo kung okay na ba. Thank you. Okay. You'll be alright. Do
One eternity later. So ayun guys, palitan na natin yung lowering kit niya, no? Naglagay tayo ng loss racing para medyo bumaba yung shock niya konti. So ito yung pinalitan natin. So ito yung kabitan, ito yung shock. So yung kabitan niya dito. So yan yung pinalitan natin. Medyo hindi ko lang nakayanan kanina, kaya dinala natin sa Kawasaki. So nagbayad lang tayo ng labor para ikabit yan. So yun, bumaba naman siya. Okay na siya sa height natin na 5'5". So yan yung ano niya. Yan, so yun yung pinalit natin. So yung height niya bumaba. Thank you. So na siya sa 5'5". 552 na. 5'5" na. Yung height. Hindi yung height, Emil. Gamitin mo na to, sabaylan. Ha? Gamitin mo na yan. Huwag naka-aeroplano tayo, Emil. Huwag ka So mag-aeroplano ba? ito yung tinanggal natin. Ano, ito. So ito. Yan. Yan yung tinanggal natin. Ito yung standard niya. So yan. Medyo mataas siya. Yan sa pinalit natin. So yan. Yan. Yan sa yung may mga Versys 1000. Yan. So yun yung pinalitan ko para bumaba siya ng konti at sumuwak sa height ko. Yun. Thank you.